kanya pong kalinis na klinis na 2 kilo ay kaya supya masakan na lamang loob ng baka pag nabentanos kanya kuha walang pakalambot tanin medyo madumis kanya matulungan ako naging mga raratawag po linisan ko sa kanya pag-YouTube ko po siya sa market na napis kanya malinis mas kaya linis ito lang naman po naging mga kuha niya mga pagkaksuyan na nagkinapumbras nila ng gear usually baka mga apito niya tapos so po is subaga so dila gear investing scientist na ginagawa namin sa gripo na igul pas kanya sa Ramadan so kuwan pago iyan sa sugis so tinaiuba pa nilinisakan so mga lamang loob ng baka so kuha niya so tila so tila na tuwalya so pinain iman to na pressure cooker tanos kanyan para makalamang pressure cooker tanos sa mga maximum yan na 40 minutes para makalamang agumadaw sulan sa iyan. Tapos sa pressure cooker at gamit ako. Medium size kanya, kailangan na suigyan na nabop no nag-rest pressure cooker. Kailangan ng mga 3/4 water. Mga 3/4 water yan. Ito pa kaya po nang ninikakuan or ito so kuwan rice cooker, pressure cooker tulutan na lang sa mga kuwan langon na yan kailangan na diskanyan pag-aposuri may katulong kasi pressure cooker kailangan na special kailangan na sukuan na diskanyan mga tupad na kailangan na may special para makasya tapos na pinagyan mo sa ultima na video tapos loya pagiris mo isubuha loya pagiris mo tapos buwa onion slice na sa dua-dua ka slice po para may kamalutos kaniyan na ad na taamiyan tapos na
pati sa lokasari doon. Uda pati siyo nagpapakaya temos, tawin ni sa temos kanyan para may kamaluto at nataam yan. Tapos na so tubig iiga pag usal niro na kailangan na malinis ka may ka makalamog pati sa kuwan nag-iiga kuwan na yung pag usal na sawaw o tungbalan na papaitan. Ngayon mato nagkwenta nos kanyan pressure o itinde tano din. Kapay patago niyo sa lana o kabaya ayo pero sa lagyan tulun sa lana kasi iya kuan na masibus kanyan diyan na lana niya. So dito kailangan then pressure version or baka lang kung tanong mga 40 minutes yung maximum yan 40 minutes para ito na niya kalam ako doon sigurado basta ora lagi di pressure cooker yo o do pressure cooker yo na normal kuha na pa ka lamak na yung sukarne yung mga lagi dalaman loob na pinakamakuha niya na isa ka oras pinakamati na isa ka oras. Tapos mag-release na no? Sa mga lamang loob ba ka sibuyas yung limon optional, udah limon yung nagpapakaya sopa kaya pag-usap yung sopa na mga one half cup udah limon niyo nagpapakaya usar niyo na so sinigang mix so pang paasim so maasim mo sinigang mix ito na sinigang mix tapos na kuwan ito ikapakaya gamit niyo kasi na pusa na ka na limon. Tapos nakatyaso apdo giso pigiran na pangpapait kira pumasa sa supermarket sa Saudi nagay tigunira no so pangpapait so up to abaka pero gina optional kasi hindi ako sa pag-usar na kan napapaitan na mamasitas homestyle Filipino recipe 1 sachet ipag-usar na kan yoko siya pag-usar hindi ako siya pag-usap para kuwan tato mapait pero kung pa kaya ako sa kabayang kuwan tabing sa mga isa ka sari doon dua ka sari doon so papaitan ka kaya sa pag-usap na naging mamasitas pinapaitan 40 grams katang kulod sa pressure cooker. Once kanya maglagi din na saka lang mag-start to count ka sa 40 minutes saka lang kanya saya pero ganda sa pressure cooker kami 40 minutes dun so kaya pakakuluang kukuhaan maparang sa rice cooker pressure cooker napakasngon ka so first time I use panggamit sa pressure cooker na kami patayin ka so pressure cooker na din ka palaka iya diretso kailangan napapakasngaw ka pasis kanyan kuang kaon so giyo bakal yan sa kuan giyo kuno na yan kuno na nan para makasngaw so hangin sa loob pressure cooker dikas kanyan palakai basta kailangan napakasngaw ka pasin ka para makalyo so hangin niya ka basta alakan kay ni ayaw kong kiyapar nga na lagi do batos kanyan ayan kuan na kasi tunggal na ko nagiba ako niyan lagi din yun niya sundo ko sundo pressure cooker at then next step no na pangarad no so mga lamang loob kuwad na kliti wala ideya na usaran nyo para ayaw nyo pag-usar na pag-slice saya para kasi ginamayaw
tigas kanyan kakaptan gagawin. Pero kapayap na gamit na kaso kutsara. Uda klipyo nag-ideya mayos kanya kasi kaya diniyos kanya kakaptan gagawin. Uda klipyo na usaran niyo nagya tinidor, na kutsara para anya pong usaran sa kanya na ipangarad saya mga namang loob. Pero kapakaya ko napaka tanggalan niyo ron so igiyan tapos idatano din so papaitan. Kaya kung inusar na sa pressure cooker kaya inusara ka para makatipid sa linis niya. Wala nakaginagawa ka na matinatakas ka nila. Tapos ang pag ganito gunakan noon naloya pag-irison. Pag guna na sulat loya pag-irison ka kailangan ng distance kanya na kira na paitan na mapiyas kanyang gira. Golden brown din so kaya pa rin sunod na tugon baon na sibuyas. Tapos pamintado rin. Tapos natugon kagulo lang sa mga ingredients tapos lagi na niya akala mo kagulo lang kapag nga naman
ginagamit at katulad sa balik. Sa sofa may tubo, tapos sigarilyo sa kanya. Tapos natalo na kasi available lang na sa finger chili, kaya tago na luya din. So mahilig sa maluya, nakapatawin niya sa luya. May tubo, tapos sigarilyo sa kanya. Tapos natalo na kasi available lang na sa finger chili, kaya tago na luya din. So mahilig sa maluya, nakapatawin niya sa luya. Tapos sigarilyo tapos tamig ako na ikaw.